Hi guys! It's me, Frethzie and welcome back to my YouTube channel. For today's video, I will show you how I make this apple swan step by step. So, keep on watching! First step ay hiwain ang apple sa gitna pa slant. Both side naman pwedeng gamitin sa paggawa ng ating apple swan. Magtanggal ng dalawang buto ng apple para gagawin natin mamayang mata ng ating swan. So, kailangan mamili kung alin dyan sa dalawang gagamitin mo. At i-cut sa taas. Lalagyan ko siya ng knife or anything na para hindi dumiretso kung amateur pa lang po kayo. Para hindi dumiretso yung pag-cut ninyo. Ayan, i-cut ng dalawang part, yung sa taas, half inch. Ayan. Hindi po ako marunong mag-explain kaya just keep on watching po.